see, 'cause I think I do want you next to me. Doon tayo sa loob, babang. Ako na siya maglakad. Which is good? Hindi ako nababagbag na. Ayan, dito tayo sa Apple Store. Nandito na si Pompal eh. Oh, come on, go inside, Baba. Oh, sige. Baba, come on. I'm looking for a tripod. Yes. Come on, Baba, here. Pompal. Ayun siya, oh. Holly, come on. Oo, okay, andun siya. Happy na siya. Nare-replace. Magkakaroon siya ng bago. Ano yan, Baba? Are you watching? Okay. So, yung tripod, kukunin na lang ng lalaki kasi ayaw niya nang umalis dito kasi nanunod siya niya, no? Hindi naman, gumagalaw pero ganyan lang siya. Natutuwa siya. Hi. Yeah, this one. Which one did they get? This one? This one. Yeah? Yeah. You want to grab one? Yeah. Yeah, sure. How much is this? $139.95. Okay. Yeah? Thank you. So, I'm gonna get this one. Sure. Yeah. Awesome. Okay, I'm just waiting for my friend. Yeah? Yeah, she's talking to one of your That's okay. customers. Yeah. Do you want to wait for a little Yes, bit? yes, Sure. thank I'll you. leave you with this one. And then Okay. when you're ready, you just grab one of us and we'll pop it through for you, okay? Okay, thank you. Okay. Thank you. So, ayan na guys. Para ito kay Pompal. Oh, wow! What's happening there, Baba? See a friend if Okay, thank you. Bayaran na natin to guys. Habang inintay natin si Pompal. Is that no cost to you? Thank I just you. need your PIN number Okay. and the green button. Okay. Okay. So, ayan, bayad na natin siya, guys. Sinend lang nila yung receipt by email. Ayan na, oh. Ayan na, nakita ko na, Pompal. Ayan na, oh. Apple Store. Thank you. Come on, Papa. Hold that for Mommy. Ayan, tapos na kayo dito sa Apple Store. Holly! Oo, kuko tayo magtambay-tambay na na. Ba't nandito mga alaga ni Pompal? Ni Baboy? Diyan, halik. Baba, oh, look at the pigs. Andun siya, oh. Oh, tingnan nyo. Baba, look, oh. May pagganap dito, oh, sa Meyer. Ano siya? Look at the Baba, oh. May sumasayaw, oh. Ang cute niya. Sasayaw ka bang ganyan? Kasi hindi naman nakikita ang mukha mo. Di ba? Daming ganap. Isayaw. Ano yan? K-pop? K-pop. Annyeong. Come on na, Baba. Come on. Honey. Go, Baba. Gusto yung sumayaw. Come on, Baba. Punta kami doon sa Coco. Doon na sila. Oh, come on, Baba. Go, Baba. Kuy. Ayaw niya talaga umalis. So, come on, let's go. Go there, Baba. Go with her. Come on. Go dance with her. Go, go, go. Dance with her. Go, dance with her. Go dance, Baba. Go dance with her. Go. Go dance. Ayaw niyang umalis. Go dance. Go. Dance. Dance, Baba. Baba, dance. Go dance, Baba. Baba, go. Ano ba ito?
I'm so proud of you, Mama. Good job. Ay, thank you, Go dance, Baba! Baba, move them. Baba, move with her. Next to her. Look at her. Look at mommy. Look at mommy. Good job, Baba. Good job. Ang cute po ng anak niyo. Oh, thank you po. Napapanood ko po kayo sa Oh, YouTube. thank you. Ay, ate. Hindi siya nahihiya. Oo, sabi ko, parang kilala ko tong batang to. Yes! Anak ni Manay. Thank you. Wow, Baba, good job. Good job, Baba. Kayong dalawa lang po. Andun sila, Race. Nandun sila. Oo. Thank you, Bob. That's it. Baba, come on. I finished na siya. Finish na, Baba. Nice seeing you po. Thank you. Thank you. Have a Baba, do you want to have a photo with her? Thank you. Thank you. Thank you so much. Tapos na yung ano ni Holly. Ang cute ni Holly. Hindi siya nahihiya magsayaw doon. K-pop yung ano, yung sinasayaw ng babae. And ngayon, eto na. Dito kami kay Coco. eto siya, Coco. Eto ba ang model ng Coco? Ako yung may-ari, guys. Mano siya? Shareholder. Yeah, shareholder siya. Andito na punta, best. Yung palo. Yung Coco. Coco dito. Yung shareholder. Shoulder pa. Shoulder. Share shoulder pala to, guys. Ano masarap yung pompan? Yung panda milk tea ni Race. Maganda yun. Panda. Sulakarin na lang natin kung ng kudyer malayo. Hindi. Prank. Okay lang. Okay lang, mag-prank lang tayo kasi hindi ko pa na-experience yan. O, mag-prank kami, guys. So, hindi na pupunta yung mga, di ba, magraramin kami. Yung mga boys, hindi na lang sila pupunta dito sa town kasi pagod sila sa go. So, kami na lang mga babae. Then, after dito, punta kami kila Kat. And ito na yung Coco namin. Ito kay Holly, mango. Mango? Yeah. You share with Tita Race. Refreshing lang. Diba? Share na kayo dyan. Sarap! Sarap! Huwag ka na muna nito. Mamaya ka na kasi ano ka pa. Mag-share na muna kayo dyan. Mamaya nga. Huwag kang ganyan. Ang ganda mo. Ah, sa'yo? Asan sa'yo? Ano yung sa akin dito, Day? Ito kay Best. Thank you, Best. Ito sa'yo. Thank you. Mamaya pa ako, Pompal. Ano ko yan, i-save ko yan kasi magraramen ako. Ayaw niya pa, mamaya pa siya. Thank you. Sorry. Nag-roll call lang ka. Nag-roll ko. Yung sa ano, mga picture. Oh, good God. See? Say thank you. Sharing is caring. How about you? Do you care? No. Yes! Tingnan nyo, oh. Ayaw niya yung mga kuha ko sa kanya, oh. Tinawag niya si Simple Race. Lahat na lang pinagpapukuha. Tingnan mo, oh. Tingnan mo ang effort ni Simple Race para makunan lang si Lovely's Day ng magandang Smile Simply Race. Supportive talaga yan. Supportive talaga. Blurred. Ang blurred. Ang blurred daw, oh. Oh, diba? Smile, Baba. Hold hands. Come on.
Best friend sila, oh. Okay, come on. Are you gonna go shopping? Okay, Baba, come here, Baba. Another, Baba. Hoy, another. Guys, pinagsasara na kami ng Coco. Nagliligpit na sila. So, ibig sabihin, ayos na kami. Sorry, Ate Holly. Sorry. Ang dami talagang ganap dito sa Adelaide. Tingnan nyo, may paan dyan. Knowing she stands there down by those daisies and mills. Sabjo. O'er the marsh Ang lamig, no? she took her hand on, she gave you a look and sent you to the moon. Come on, Baba. Wag mo sabihin nakakanta ka rin. Dito na rin kami. Ang layo ng linakad namin. Eto ang bit-bit ko. Buti na lang si Holly hindi nagpapakarga. Ando na sila, oh. Ayan na, guys. Itong ramen na to, ha. Happy hour. Ang cute, oh. Thank you, Ray. Walang tao. Sa loob wala. Yay, we're here. Sige, doon na lang kayo, may mga kids. Dito na lang. Toilet time. Ay, tingnan nyo. Nanigat Ay, ba? sila kuya sa labas. Amila ako. Oo. Allergic pa naman ako. Diba? Yes. Yan na. Buntis lang. Buntis? Sinong buntis dito? Ikaw? Ay, thank you, Lord. Nakarating din kami. Ito na. Papasin sa mommy. Kain tayo, guys. Ayan, hanap na tayo ng ramen. Natupad din yung aking pagki-crave. Hindi ako buntis Ano lang, nagki-crave lang talaga. Ayan. Maluwag. Ha? Ing-ing na siya, oh. Chashu ramen. Ayun na lang gusto. Yes. The same. Yeah. And What's the day? Ramen. And mine is Paiko ramen. And the ramen. Ikaw ramen ka din? What's that? Yung drink. Oh, what's that? Is that cold? Yeah. Yeah, thank you. And can we have a water? There's ano yun? You know, there's Kumpal, I'm happy. Buy you ramen. Buy you ramen. Ano mo na lang yung Ay, sila na talaga ang nag-tower hotel. Tower Hotel sila. Yung mga boys, ayaw kasi ni Jan ng ramen Just yung got boys. the tower hotel. Ngayon lang, nasa Tower Hotel. Sila Alam mo kasi hindi mag-update sa akin. Sino ba mag-update? Sorry. I'm sorry. Sino mag-update sa akin? Si Jan. Just got the tower. Ramen guys! Kasi husband ako. Share yan ako. Napapicture tayo. Picture talaga yung ginawa. Ako trabaho ko na yung Ito yung drink na na-try ko kila Race. Ito yung ramen. Ramen? May ano siya parang may Jolin. Basta maganda siya. Cute yung pagkakasili. What is Ramen. what is kumpal? Ramen. Mayroon siyang Jolin. What is lemon? Pero light. Light siya. Mas masarap. Yeah, the ladies. Okay? Tita. Girl na talaga siya, guys. Kasi tingnan niyo, siya nang nagtanggal nito. Oh, look. Look. Oh. See? Pero yung bag niya talaga, hindi niya inaalis. Oh. Ayan, natupad na rin. Natupad na rin yung ramen, guys. Kaso wala sila. Kasi si Tony, may siya. Surgery. So, nagna-nursing si ang aming friend. Nurse siya ngayon. Naka-duty si Lai. Lai, we miss you, Lai. Wala ka sa ramen, Lai. Buksan natin. Paano lang ito? Ganun lang.
Kaya mo? Ito pala, dahil. Yeah, wait, Baba. Ito yung ininom ko kayo sa bahay ni Reyes. Ito yung mayroon siyang pa-jolin. So, sabi, ayan, kita nyo yan, yung jolin dito. Tapos ito, push natin siyang ganyan. Ready? Asan yung soda? That's not the baba. Thank you, tita. Ayan na. Ito yung aking ramen box. Pakita ko muna sa inyo. Chashu ramen. Ayan. Tapos para siyang may coconut sandok. No? Oh, sarap. Today's fake news. Ang sarap. It has the baba. Oh, of course. Ang sarap. May sandok nila yung parang... Yung sandok nila parang sa Philippines ba? Yung pie, ito ang pie. You don't want this? Sige na lang. I don't want to. You don't want this? Hallelujah. You don't want this? Action kita rin si... Gusto niya ng paint. Gusto niya malaki. Liit sa pinyo. Ay, ang sarap. Thank you, right? Sarap. Sarap, girl. Nakusan ba? Hindi ko pa nag-try mo. Hindi yung soda ba? Sabju, no? Ramonade. Dahil ramonade. Thank you for the ramonade. Gusto kami guys mag-ramen. And si Pone Pal, nauna na siya kasi kukunin niya pa yung mga bato. Uwi siya. Tapos punta kami kila Jaskate. Kila Jaskate. So doon na ang haba pa ng lalakarin namin. Pagdating namin sa parking, gutom na naman kami. Wala, naubos din namin. Malayo itong ramen. Tapos ang dala namin, tingnan nyo ha. Di ba? Shopping pa more. Tingin-tingin daw, pero wala naman. Yeah, we know. Dito na kami sa bahay, guys. Finally, nahanap din namin yung yung car. Ang haba ng araw namin ngayon. Ha? Tinitingnan niya yung nails ko. Isn't it nice? You like it? Yes. Can we have, How's golf? Mom, how come we have long nails? It's a fake one. Maybe this? Yes. No, but this is how you don't punch. You have to put the Like this this? under. Okay. Yeah, that's knuckles. Knuckles. How's golf? Do it like a mouse. It's alright. It's alright. Did you have fun? Yep. Okay. See you, Daddy. Ayan, punta na naman kami kila Kat. Okay, come on. Not yet, Dan. Doon na lang. Doon na lang. Dito na kami kila Kat. And dito na si Lai. My Lyra. And you actually made it. I looked today, you're not there. Say hi daw. Say hi. Oh, hello. Hi. We'll have to put the cake away. Dito na kami. Dala namin yung cake ni Reyes for ayan, 500,000 guys. Kasi si Kat din, nag-crave din si Kat. Sila na nag-crave sa brownies. Andun yung mga boys. Wala pa si Pone Pal. Okay. Hindi pa. I-ano mo na lang. Malilit lang. Ikakat niya na yung niya. Nagutom ako kakanta sa sakyahan na pa. Dumiretso na umuwi sila. Cut na natin. Ha? Dumiretso na umuwi sila. Yung mga bata. Oo, galing sa Ajusin. Sarap? Sarap. May pa-cream. Ayan Super sarap. Sarap? I'm giving you, Han. Mom, what's that? Brownies. Can I try? Ito. Yeah, of course you can try. This is for Daddy. Ayan kayo dyan, may cream. Your Highness. Yeah, honey. Okay. You're welcome. God level. Uy, share with Daddy. Okay, you're welcome. Kunti na muna. Later na lang, kuya. You want some, Zach? You want some? Ma? You try? Okay, go to Tita Ray's. Us and your manners, okay? Ayaw niya na may.
Do you want some? Oh, this is fun. Okay, Okay, try. Kulang ang ating fork. You want some, Baba? Teachers will give you some. Sige. Okay, manners, please. Right. Ilan pa? Ask Tita Ray. Yep. Your manners, use your manners. Baba. Okay, cream. Kailangan ng fork. What you gonna say? Kamay na lang eh. What you gonna say? Okay. Okay na. Okay, go, Baba. Oh, you use the plate, Baba. Like, Oo nga, baka baka maglaglagan. oh, use the plate, Baba. Oh. Do you wanna sit here? Dito. Sit ka dyan. Okay, good ka, Baba. Andyan siya, oh. Ikaw manay. Ako din, Day, please. Thank you. Yung akin, oh, yun yung dito sa akin. Maliit. Try ko nga, yung gusto ko. Is it masarap pa ba? Okay. Ayan. I love it. You love it? Tito Dan bought that for Tita Ray's. This morning, remember? Sobrang sarap doon. Please. Bigger daw, Tita Ray's. Bigger. This one? Yeah. Oh, diba? Pinakamalaki na ang sinuot niya. Oh, you got more there? No, thank you. Kaya magbuskato kami. Ayun o. Sarap? Sarap, guys. You want one? Actually, hindi ko alam sabi ni Tony na. Tita Ray's more later daw siya. Okay. Yeah. I'm thirsty. You're thirsty. Okay, wait. Ayan, cheers for Ray's happy. Cheers, Oh, ayan. Cheers, Lodi. 500,000. For being good driver. Ikaw, uy, 100. Wala pa. Ano ng oras na? Alas 12 na. 12:05 na, guys. Dito pa rin kami kilakad. Tulog na yung mga bata. Si Jan, nilagay na yung dalawang boys sa car. Si Pompon hindi nakarating kasi napagod na rin yun. See you next week. Next week. See you next week. Next week. See ya, honey. See you. Grabe po. See you then. Throw the bed, it's all good. Rush, turn your lights on when you drive home. Yeah, I will. And the car's just out the front of the... Yeah. Just out there, right? Car's just out the front. Okay. Give it a bit, yeah. So yun na, guys. Yun na yung vlog. Sobrang enjoy at nakakapagod ang araw namin. Pero enjoy kami. So, bukas na lang ulit, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Say good night. Oy, good night, everyone. Good night. Good night, guys. Good night, guys. Thank you.
Cherry Castellanes. Jerry Castellanes. Rowena Rowena Bronyola. Bronlola. Marilu Mario Rembonanza. Rembonanza. Brian Brian Fernandez. Hernandez. Sofia Sophia Misagal. Misaga. Don't forget to write hashtag ChonaAndMyKids for HN. Bye! Good morning. Oh, holy dancing. Ready na sila. Yeah. Slowly. Wait the hell. Come on. We follow Tita Ray. Sorry. Right, perfect time. Just drove 3 hours.